guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another tutorial na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay Tulips wedding invitation. So sa mga mahilig dyan sa Tulips, ito na yung swak para sa inyo. So pwede nyo itong gamitin para sa wedding or debut invitation ninyo. Sobrang ganda nitong ginawa natin dahil colorful itong ginawa natin na Tulips ang theme. Kung nagustuhan ninyo ito, basta gamitin nyo or maghanap lang kayo dyan sa Google, i-search nyo lang yung mga tulips background, tulips flowers, PNG, basta lagyan nyo ng sa dulo. Kapag kailanganin ninyo yung pictures or image na walang background, kailangan huwag ninyong kalimutan ang PNG, transparent background or no background sa dulo kapag sinesearch ninyo para kuha or makita mismo ninyo yung kakailanganin ninyo na image. So, start na natin using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayong sobrang ganda at sobrang dali lang gawin na Tulips invitation using Microsoft Word. So sana nagustuhan ninyo at nasundan ninyo itong layout or itong tutorial na ginawa natin today. So thank you so much for watching. Kung may mga suggestion or request pa kayo, pwede kayong mag-comment dyan sa baba. Try natin gawan ng tutorial. So see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!